Ilang residente sa isang purok sa Barangay Poblacion East, Calasiao, Pangasinan, problema ang stagnant water sa kanilang lugar. May ulat, Jasmine Gabriel Galban. Bagamat lubog sa tubig ang daan, dali-daling naglalakad si Mang Alfredo Sarmiento na taga Maligaya Village, Purok 1, Poblacion East, Calasiao, Pangasinan upang magpa-check up sa ospital. Sabay-sabay raw sila na nagkakasakit sa pamilya dahil umano sa tubig baha na naipon at umabot na sa loob ng kanilang bahay. Kasunod-sunod kami nagkasakit ng asawa ko tapos ng anak. Vlog na, ang ubo ko magpa-X-ray sana. Anya, may isang buwan na ang stagnant water sa kanilang lugar. Madumi at mabaho ang amoy na nanggagaling sa naipong tubig. Dekada na, dekada ang problema to sir. Sana magkaroon ng isang taon na talagang mga sakit sa amin dito sir. Hindi naman daw nagpapabaya ang pamunuan ng barangay. Nililinis nila ang drainage at nagsasagawa sila ng pagpump ng tubig. Ngunit kapag umuulan, babaha na naman. Sumulat at humingi na rin sila ng tulong sa ilang opisyal at umaasa na mapataasan pa ang lugar. Pero sa pangako nila is by next year budget na daw ni Congresswoman. Patatasin na, then may drainage na. And kung paano gawin, kasi covered court and such fund, gawin yun, hindi naman apektado yung mga residents. And then, na-expect na rin ng DPWH Santa Barbara na yung immediate muna na solution, yung drainage. Kompleto rin daw ang mga gamot para sa mga residente. Magtungo at humingi lamang sa barangay hall at sila'y mabibigyan. Bibili monthly. So yun ay basta pumunta rito, may bisita dito sa Kwan, natin na-reach you na wala daw sila. Kung wala man kami, cash na. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.